Hello guys! Welcome to my channel. Ang gagawin ko ngayon ay nagluto ako ng tinulang manok. Ayun, nakalimutan ko kasi kanina. Isang buong manok ito, ginawa kong tinulang. Dami, no? Ngayon, mayroon na, hinalo ako na ng sibuyas, loya, at saka kamatis. So, ang kulang na lang ngayon nito ay ilulunod ko yung sayote. Kasi masarap sa tinulang manok ang sayote. Wow! Ang dami ng ulam ko. Ito yung food trip ko ngayong quarantine. So, isi-share ko sa inyo. Tsaka nagluto ako ng brown rice. Oh. Yan ang my favorite na brown rice. Hinaan ko muna. Wala akong magawa dito sa bahay. Mag-isa lang ako. So, food trip. Food trip, food trip. Yan. So, ang ingredients ko nito, sa halip na sili, dapat dahon ng sili. Wala kasing dahon ng sili eh. So, ang ginawa ko, talbos na lang ng kamuti. Diba? Yan, tapos sili. Tsaka, hindi sasarap kapag walang kinis sa mix. So, hayaan muna natin siya hanggang lumambot. Okay. Okay guys, bibisitahin natin yung aking niluluto. Wow, kumulo na. Sarap. Lalagyan ko ulit siya ng tamarind leaves. Ang dami kong tamarind leaves. Ayan, tamarind leaves. Hugasan ko muna siya kasi parang may may matagal na kasi siya. So, kailangan kong hugasan. And then, halo ko na siya dyan. At saka, syempre, may sili, may sa halip na sili, dahon, ay talbos na lang ng kamote. So, diba? At saka, tatlong siling kulay green. Oh, sarap. Diba? So, 5 minutes lang guys. Luto na yung aking tinula. Ayaw ko kasi nung medyo overcook yung sayote at saka yung talbos kamote. Alright guys, bibisitahin natin. Wow! Ito na nga, luto na siya. And then, hinaan na natin ng apoy kasi luto na siya talaga. Ngayon, ito na, last ingredients. Hindi masarap pag walang ganito. Uubos ka talaga yan kasi marami siya. So, ito yung aking hapunan ngayon. Pansamantalahin natin dahil naka-lockdown tayo. So, food trip. Sana nagustuhan ninyo yung luto ko. Tikman ko nga. Sarap. Isakto lang ang timpla. So, thank you so much for watching my vlog. Sana nagustuhan ninyo yung aking cooking for today. Salamat. Bye-bye.